Elvis Presley. Ganon. Anong amoy? Baho? Anong amoy? Baho! Tapat mo ulit sa kanila yung camera, boy pindot. Dali, dali. May tatanungin ako sa kanila eh. Tumaki ka na? Tumaki. Hindi, kayo na mga tumaki na kayo. Ha? Hindi pa? Hindi pa? Tumaki na kayo? Wala pa rin, wala pa. Wala pa, hindi pa kayo tumatay. Buti hindi nasakit siya nyo. Ay, kawawa naman ng mga tiyan ng mga to. Pag umutot ng mga to, matindi. Pero hindi pa kayo tumatay. Ano ba? Tumaki na? Paano? Tumaki. Meron kaming official mobile app. Yes. Hindi. Yes, oo. Napakinggan nyo na. Love Radio. Yon. Yung gusto ko sabihin, Kayo talaga, inaano nyo na naman ako, Ano yan? What is the meaning? Oh my God! Love lang. Kung dyan nyo po titignan, okay naman po talaga yung screen. Pag dyan nyo titignan. Pero try nyo po sa mata ko. kung wala na talaga. Hindi siya kumapit, parang cutics. Sarap. Palitan nyo na po yung bagong screen namin, Donate nga kayo. Wala, tama ba? Body, yeah, tumatay. Yeah, everybody ay umiiri pag tumatay. Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes dahil dito walang hate, love lang. Always your number one SM radio station. Love Radio. Love lang.